Hi mga moms, alam ko, miss na rin siya sa aking video, sa aking mga vlogs. Wow. Ay, hello. Oh. Ayo. Dalawin natin si Bakang. Bakang. Tulog. Wow. Hoy, ayo. Hala. Ay, hi. Uy, grabe ka naman. Hala, pak no. Tsada. Nagpalagay na ng bubong dito sa kanilang garahe. Mas okay, mas maganda, diba? Mas scary siya. Hindi na basta-basta mababasahin dito sa labas. Kamusta ka naman, madam? Pasok! Hala, no? Ay. Nag-make face si David. Nakita ko si Salamin. Nakita ko kasi yung mukha niya dito. Oo, parang sabi niya, dito na naman yung baklang. Magsusolisit sana ako. Ano kay madam? Hoy, nagagawan. 200k. Sige na ba? Ano ba na kayo ba miyakan ng totoo? Sino yung sponsor? Sponsor? Bigay mo naman sa akin. Wala na sponsor kayo na. Papagawa ako ng bubong. Tayo sa era na yan. Ano? Era? 2020. Parang nabigla kayo nung dumating ako. O parang... Bakit parang ayaw mo na bumalik na hinaguan? Sino bang ayaw mo Ay, sorry. Kasi yung mga tanong ng taong bayan, hindi ka na raw lagi nagpupunta ng farm. Oo. Sino ba iniiwasan mo? Kami ba mga taga Manila? Sabi, hi. Kami ba mga taga Manila o yung... Ano ba? Wag na natin pag-usapan dito. Pag naka-off cam na lang, ano. Sino ba kasi yan? Wala ba? Pansit lang siya. Ay, nabakagsunod ba kayo magkaon? Ay, pan, oh. Yun, oh. Una sa lahat, hindi bagay sa'yo ang saging. Ano ba? Ano na ako? May mga leftovers doon sa bayamoko. Nagluto ka? Si David din, hindi na rin nagpupunta. Marami nagtatanong, nagsasabi. May motor naman yung ate mo, ba't hindi ayaw pumunta? 7 a.m. kasi sila umaalis. Tulog pa ako. So dapat 9 a.m. sila umalis, di ba? 1 p.m. Visit ka. Pagkapon di ay. Si Melmar din, ayaw na rin pumunta ng farm. Hindi mo lang alam. Makapunta. Hindi nga, kasi nga naubos na naman daw yung puhunan. Kasi nga natalo. Ikaw daw panalo. Ha? Oh, nabawi nga ni muka. Nabawi ni muka. Oh. Gilig na tayo, Teya. Sige na. Sige, magbilignet tayo pero doon yung sa lutuin sa farm. Imposibleng wala kang pamasahe, may bago kang bubong. Ano to, estimated ko sa bubong. Hindi, estimated ko dyan, magastos mo dyan, mga nasa 120,000. Hindi nga akin yan, kay mama mo. So, ikaw pa ba? Hindi ka magkukuko ng mangkukulam kung hindi. Kay mama yan na proud. Siya may pera. Hindi ako naniniwala. Wala siyang galing sa mama niya sa lupa. Chikas. Sorry. Agpas-er. Meron ka rin daw, pinapati yung apartment. How true? 3 palapag. Sa Agutayan. 3 palapag daw yun. Patong-patong. Tapos may pangalan, ha? Uy, isa siya, pero mas okay siya. Mas maganda naging effect. Ayan, oh. Dito pa sa gilid tsaka sa taas. Kaya pala nandito kayo sa bintana banda. Kasi tanaw nyo dito. Pati yung mga... Hello po. Snack bar dyan. Snack bar? Tindahan? Ano magiging tindahan nila? Doon ang mga chairs and tables. Hi. Bijukihan. Pwede din as well as... Wala. Ikaw lang din naman mamumuno. Ikaw magpapasimula. So, una ka rin. Business partner niya si ano? Si... Partner niya si Sarimax. Si Sarimax magdi-distribute. No, tsada. Tapos ikaw, ano? Bouncer? Bouncer ikaw? GRO. Ha? Ginoo ka. Magbubukas pa lang, sarado na agad. Uy, pero ang ganda ang bongga, Bakang. Ito yung pinagkakabalahan ni Bakang. Kasi ikaw yung foreman, no? Wala sila... ikaw yung foreman. Kaya pala. Gwapo rin kasi mga tauhan ninyo. Hi po. Kaya nga.
Yung wing. Ay, oo. Ganina. Hala, sosyal. Magpapacentralize ka na rin ng aircon. Sosyal. Exhaust. Exhaust pa niya. Galing sa Kala kasi pag ganyan, centralized aircon yan eh. Sumabot ang mga kuan. Wiring? Oo, hindi naman magsigay suga. Kaya ko yan dito na. Yung mga ilaw lang. Kaya ito mga kisame. Oo, hindi na. Kung Oh. Kaya ayun nagkaganyan oh. Kaya wala pala siya mga ilaw. Pero hindi naman nag-spark. Kasi muntik na masunog, no? Yan. So meron silang snacks dito. Ano tawag nga dito? With 3 days ago pa. Mga 3 days. Ito na ba? Umitim na. Ha? 3 days pa yan. Bakla ka. Daliri ko yan. Daliri ko yung maitim. Basta mang ganito yung... Hindi kanina pa naman yan. Ang crispy nito ha. Wow, may pansit. Birthday kasi ni Gucci. Kaya nagpansit kami. Hala! Sana all birthday. Sarap maging aso dito Siyempre ha. naman, baka magtampo yung aso. May cake kaso naubos na. Ang sarap nito. Chewable. Hindi kanina pa naman to. Masarap. Naman isa. Pero hindi ganito kasi yung pansit na tinda ko. Ito maraming sahog tsaka gulay. Hindi kasi nagtitipid ka ng mga... Hmm? May paninirang puri ah. Pero masarap. Sarap pa talaga magpansit, no? Cooked by Mel. Di ba nga, matatikman. Bihira talaga. Hindi ah. Lagi ako nang pansit. Dili sumo. Yan, bambi yan. Di sumo. Yung halo. Oo, halo. Di siya sumo. Ano ka, bambi? Ayan na si Gladys! Grabe. Uy. Grabe, dito pala yung kapatid mo. So may palit. Matagal pa, uy. Nakabili na nga ng dalawang biik. So yun, pinapakain. Pag pinakain para. Pinapalaki pa. Oo. Ano ba di eh? In fairness ha, ang swerte ng biik nyo ha, nakakausap nyo pa ha. Hindi, I mean, hindi si ano yung camera dito. Wow! Gabi ka naman mo. Oh, na... Dalawa, pero hindi sila. Hala! Tapos yung akal nagbibidyo pa. Ito na. Ano course mo? Secret. Oh, yan. Di tapos na yung vlog. Okay. Ayun na. Community development. Ayun na. Parang under sila sa social welfare, Arts. social... Ang kulay pink na uniform ng teacher, sa inyo yun? Yes. Oh, nandyan sila. Sa senior highs. Ay, yeah. Sa national. National. Iba-iba eh. May Villanueva. Oh, Depende. Ay, nagkuhan sila. andyan sila Ang dami madalas. kasi ng edu. Oo, kana sila. Meron ba English? Ay, sa Practice anak, teaching. was- Practice was- teaching. Practical. Ikaw, Malmar, ay mo ipagpatuloy yung education. Education sa... Yung namatay, Hindi na sila karamihan, classmate ko sila yun sila until third Unsa nila no year eh? sa AB Hindi English. ka manage ano sa ina. Hindi ako nakapagtapos Ano na. ng mga vlog na Sayang kasi mo. nabuntis. Driver. Ay, dapat na-chismis pa. Ay, hi. Hoy, ang social nitong ano, parang ganito yung ano din sa akin, yung style sa tindahan. Sa tindahan ko. Ang ganda. At least hindi na siya ano, mababasalag. Tapos, kitchen. Ha? Ikaw yung may kitchen. Dahil? Kitchen. Sa ayaw namin doon kasi masakit. Oh. Pero yung malinis na kitchen naman. Walang dirty kitchen. May maayos-ayos na kitchen. dirty. Tapos pwede na rin kayo dyan kumain. Oo. Ay, sorry, no. Social. Social ng ano ni ano. Papa-aircon mo to. Oo. Kasi okay naman. Tapos na yung mga table, tapos doon ang ano, counter. Bar na to, talaga. Tuloy-tuloy nang gawing bar. Dito yung parang bar station. Dito mag-order. Lahat Ayan na ang bubong ni Baka. Oo, tama. So gagawin na tong bar. Grabe talaga. Tapos yun yung video kid Siya ba? sa gitna. Humingi kayo sa kanya, marami siyang ano, Uy, tindahan. ang bong. Ay, oo nga pala, buti na paalala mo. Yung ano, rubber plant ba? Snake? Ito na yung ano ni Bakang balcony. Bagong ano, business. Balcony yan, the dirty kitchen. Kitchen. Hindi siya dirty kitchen. Kitchen talaga siya. Pero dirty talaga. Another lababo. So may mga short order pala dito, no? Maraming short order. Siyempre, sasapawan ko yung Ma'am Shiji Eatery. Sorry.
Kasi sapawan mo siya. So ano, Sapawan. anong pangalan? Sa'yo? Yeah, Bakang Vlogs Eatery. Kaon na, kaon na kay Baka, oh. Sino Tsada, ho. Ah, so, So, ma'am, hindi. sana siya. Kitchen na din na siya. Hindi siya, ma'am, siya itira ang gagawin mo rito. Ang tatalunin mo talaga, overview. Oh, di ba? Overview. How true magpapalagay ka rin ng swimming pool dito sa taas. Ang gusto mong kalabanin talaga, Hinaguan Nature Park. Yun talaga yung plano niya. Lahat naman. Lahat. Ano pa? Ipaputin yung lubikan. Sa inyo, magod siya padulong. Oo. Ay, oo nga, baka, uy, baka maano yung, Pero hindi pwede kasi ay, oo nga, Gali sila. case. permit, baka magaya ka kay ano, 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. Okay na yan. O hindi kapag nag-ano yan, delikado yung mga bubong mo. Yung balayin siya padulong. Tanawa. Yung forma ba? Nakas lunch siya gamay. Uy, social to pag naging bar ha, ang bongga nito. Buong angkan mo, puyat araw-araw. Siya rin na hindi yung ano. Stress Pero na ikaw yun. magpapasimul. Stress na yun kasi ang mga Supit merch, balay. mga Mabulengan sa... Ay, hindi, pero kasi syempre ang music mo mga naka-headset, social. Kanya-kanyang music. Social, no? Pag nagkataon to, itong kauna-unahang ano. Sabi ko, bakit pinutol pa? Presidential bar. Dapat paikot na yung bubong para diretso. Oo, pati itong daanan. Pati dito, oo nga. Hindi, 150 lang budget. Ikot na dahil. Ito, oh. 150 lang ang budget. Hindi po bitaw doon eh. Ayaw kayo para may maliwanag din na area. Oo. Paano ang mga labahan? Ay, hindi, actually, pwede na yun sa taas, eh. Ayaw ni mama kasi pagod siya mag-ako. Ay, hindi ka magpapa-elevator. Hindi na. Next time. Ah, maganda to kasi kung may At elevator. huwag kang pasisiguro sa bago nilang motor. Ah, yes! Hala! Motor? Ay. Ang dami mong nalalaman. Ang dami mong nalalaman. Ayan ang bagong motor! Masiminto yan. Uy, social ha. Nakakamagkano ka na? Saan? Ito, yung Gas. gastos. Aking gastos, kumater. Pero magkano ang hawak ni Mother? FYI, hi. Hindi ko to... Ah, kailangan humble lang, humble. Hindi ko nga gastos. Wala naman ako, ano ba, may sahod ba ako sa Facebook. Kay mama tong pera niya. Ah, mula doon sa kanyang ano, minanang mansyon. Siya ba? Ay, Mga mana-mana. Sumuparang uy, ang ganda nito, ang laki. pao na to. Gigibain na. And pag may extra ako, siguro mga kuan, kailangan ko ng kumayot kasi gagawin ko siyang tindahan. Bakang vlog sari-saris. Ba't hindi na hindi talaga ang eatery ang gagaya, tatalunin niya, hindi, SR Mall. Alam ko sino tatalunin niya. Ha? Alam ko sino tatalunin. Sina? Donna Sari-Sari. The Hinaguan Nature Park, sari-sari store. Uy, huwag mo nakalabanin si Maring Charin. Ang layo naman namin. Oh. Gusto mo niya papunta sa akin. O, syempre mga baklas ay uutang. How true? Pautang bawal. Kasi ano niya, uubos eh. Kasi siya nagpalautang na sa... Ikaw pala uubos na. Tsada na, no? Yung kwarto mo naka-aircon na. Wala, kaya ang aga kong gumising eh kasi init. Kwarto ba yan oven? So that's all for now, ang aming Maritesa dito sa bahay ni Bakang. So abangan natin yung pagbabalik. Ay, hindi kasi sa ano pala. Birthday ni Brenda. March 4. Ah, parang ang peg yata is parang sagala-sagala. Or magkakaroon ulit ng Flores de Mayo. May pa yung Flores de Mayo. Ah, baka ngayon. Ah, yung pala yun. Kaya ako lumabas kanina pa rin madali. Kasi planong magkaroon ng Flores de Mayo. Pero dapat, hindi siya rent gown. Gawa talaga natin. Native. Hindi naman yun noon. Her birthday. Flores de Mayo. Sa May. May yun. Oo. Abangan nyo na lang yan, ha? Kaya naman siya magpa-contest din siya sa birthday. Ano sa tingin mo pwede? Pa-contest. Pa-diet, no? Para, huwag na dahil. Ay, nag-diet camping. Kapoy na. Kami, baka